sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Mga kaibigan, welcome muli sa ating programa dito sa Power Cells. Ito po muli ang inyong gabi sa kalusugan. Daniel Serrano po, Dr. Ministry in Naturopathy. Ang ating topic mga kaibigan, ito ay may kinalaman sa mga pagkain na nailink sa development of cancer. Ina-highlight natin ngayon ang number 1 na cause ng cancer sa mga kababaihan na siyang tinatawag na breast cancer. Mga kaibigan. Ngayon, ating pong bigyan daan itong research na ginanap ng ating mga eksperto. Pinamagatan itong protein in dairy, meat, fish spreads triple-negative breast cancer. So, ito po mga kaibigan ay magandang topic no, na ating bigyan daan kasi more on prevention tayo. Dahil sa ang daming mga sakit ngayon na kailangan masugpo, no, mga kaibigan. So, ang na-highlight dito mga kaibigan, itong asparagine, mga kaibigan. Restricting the intake of asparagine, an amino acid can reduce the spread of triple-negative breast cancer. So, yan mga kaibigan. Ang asparagine is a non-essential amino acid. So, na-classify po sa dalawa ang amino acid, yung essential at saka non-essential. Now, bakit tinatawag siya na non-essential? Kasi our body is producing this amino acid. Samantala doon sa essential ay hindi pinuproduce. Kaya kailangan mo kainin yan sa mga source na naroon yung amino acid na yon. Ang problema po dito, kapag kakain tayo ng meat or flesh o karne, no, naroon yung essential at saka non-essential. Hindi tayo pwedeng mamili na ito lang, itong essential lang, ay nandoon nagsama-sama yan. So ano po ang magiging negative effect kapag tayo po ay kakain ng mga pagkain na nandoon na yung dalawa, yung essential at saka non-essential? By the way, ating pong bigyan daan mga kaibigan na ang breast cancer ngayon on the rise in young women. Mga kaibigan. Preventable ito, pero take note, tumataas ngayon ang mga kababaihan na nagkakaroon ng breast cancer sa mga kabataan. Mga young pa, mga kaibigan. Kaya kailangan natin ma-prevent yan. At saka, siyempre, ang prevention nangangailangan ng basic knowledge. What are those foods that can prevent? What are those foods that can bring a higher risk to develop this problem? Di ba, mga kaibigan? So, andito yan. Dairy, ito yung mga sources ng asparagine. Dairy, whey, beef, poultry, eggs, fish, seafood. Ito yung mga source of asparagine. Nasa sa atin mga kaibigan. The change in diet pattern by including fruits and vegetables that are low in asparagine can augment existing therapies for breast cancer. So this is the good idea, mga kaibigan. Now remember, amino acids are the building block of protein. No, mga kaibigan. So we need amino acid. No? Ang karne, wala siyang amino acid in strictly speaking. What it has is protein. Yan, mga kaibigan. Kaya ang protein na galing sa karne, kakainin mo yon. Now, kapag kinain mo siya, we digest it, we metabolize it. And then, this protein in meat, remember, animal protein is a complete protein. Kasi, ganyan talaga ang karne. So, kailangan kainin natin yon. Pag dinigest natin yon, na-metabolize ng ating katawan, it is now broken down again into the level of amino acid. Then, our body will remake or remade this amino acid into protein. Hindi tinatanggap ng katawan yung protein na nandyan sa karne na as is, hindi po. Kasi hindi siya ginawa ng katawan natin. Kailangan gawin ito ng ating katawan in the same structure of the human body para matanggap ng katawan. So, the metabolism or the byproduct of the metabolism of animal protein
creates lots and lots of acid tulad ng uric acid, yung mga ganyan, ammonia, urea, yung mga ganyan. Andyan pa yung creatinine. So, padami ng padami yan mga kaibigan. Kaya yun yung nagbigay ng affliction sa tao kasi pag tumaas yung uric acid, marami man tayong maramdamang hindi maganda. Yun yung difference ng mga herbivore animal tulad ng kalabaw, kabayo, baka, elepante, giraffe. Nakain sila ng damo which is rich in amino acid. Pero kapag minimetabolize nila yung mga damo na yan, wala mang uric acid. Kaya mas healthy yung source ng amino acid na kinakain ng mga hayop na yan. Di ba? Tayo, pag kinakain natin yung karne, marami mang byproduct or waste o dumi. Kaya yun yung difference kung bakit may mga rayuma tayo, to sila wala. Yun na mga kaibigan ang pinaka-difference niyan. Ayon sa mga eksperto, all protein originates from plants. So the best source of protein is not karne, kundi plants. Kasi ang original na pinanggalingan talaga ng protein ay sa plants. Take note ha mga kaibigan. Marami kasing naniniwala na pag hindi ka nakain ng karne, wala kang protein. That is not true. The animal are eating plants and they take these plants as the source of their protein. But what they have in the plant is not protein but amino acid. Okay, mga kaibigan? So yan ang ating lesson, no, mga kaibigan. Ang mga pagkain na mayaman sa protein ay ang mga sumusunod: grains, lentils, nuts, beans, legumes, certain fruits such as avocados, soy, yung soya bean, yan, hemp, rice. Ang kanin natin, mayaman yan sa protein. Huwag mo lang i-refine. Peas, many other nuts, grains, and vegetables also contain high amounts of protein. So yan ha mga kaibigan. So yan ang prevention. Breast cancer risk factor that can be controlled. Yan. Dito tayo sa mga mabuting source ba para makontrol. So ano ang kailangan na maiwasan? Obesity, not having children, kailangan may children. Mag-asawa para magka-children. Then, breastfeeding. Naku, pag hindi ka pala nagpapadidi, isa sa mga risk yan na mapwede ka mag-develop ng breast cancer. Pangga naman eh. Ayaw ko ba, bakit may mga babae ayaw magpadidi? Sa baby ba? Kailangan magpadidi sa baby. Kailangan. Kasi isa palang dahilan yan. Take note ha. Alcohol, hormone replacement therapy. Naku mga kaibigan, doon sa mga postmenopausal na mga kababaihan, delikado po ang estrogen replacement therapy. It is known to cause also breast cancer. Then we need exercise. Okay? Yan mga kaibigan. Now, which is better for health? When choosing between plant and animal sources of protein, it is important to factor in the other nutrients that the foods provide. Yan. Ano po yung mga na pinoprovide? Foods rich in protein can have widely ranging nutritional profiles. So ano po yan? Halimbawa, heme iron sa karne at saka vitamin B12. While some plant-based foods lack these nutrients. Yan po ang diferensya. Pero wag gaano maniwala ng ganyan. Bakit po? Ang mga hayop na nabanggit natin, kalabaw, kabayo, baka, elepante, giraffe, kumpleto man sa vitamin B12. Saan sila kumuha niyan? Hindi mo sila kumain ng karne. Kaya ang theory na kailangan ka kumain ng karne para magkaroon ka ng vitamin B12 cannot be substantiated in nature. It is more than science, mga kaibigan. Saan ba sila kumuha ng vitamin B12 kundi doon lang din sa mga kinakain nila na plants? And so we are dependent to eat animal or flesh meat just to have vitamin B12. So I think it should be re-investigated para magkaroon ng clear and concise science. That's right. Di ba mga kaibigan? On the other hand, plant-specific nutrients called phytonutrients and some antioxidants are absent from sources of animal protein. So ito yung mga kailangan, antioxidant,
no? Phytonutrients, ito yung mga kailangan para ma-prevent yung cancer. Ay wala yan doon sa karne. So yan mga kaibigan ha. Animal products contain saturated fats, higher levels of cholesterol. So hindi maganda yon, di ba mga kaibigan? So you have to weigh everything para magkaroon ka ng better choice para maiwasan yung mga risk, no, tulad ng cancer. Another problem here is when you are choosing your source of protein, for example, plant-based, ang plant-based, mayroon siyang fiber. Ayon sa mga eksperto, yung mga karne, wala siyang fiber. Okay? Only plant-based foods contain fiber. That is the truth, mga kaibigan. So, one way to prevent cancer is to have lots and lots of fiber in your diet. When you have no fiber in your diet, there is higher risk of developing cancer, lalo na yung breast cancer. Okay? However, ito pa mga kaibigan, results of a 2016 meta-analysis suggested that eating more animal protein, especially that derived from processed red meat, may increase the risk of dying from cardiovascular disease. That is also emphasized in this study. Now, another research noted that they only found the link between animal protein and cardiovascular disease in people with at least one lifestyle-related risk factor, such as smoking, heavy alcohol intake, or being overweight or obese. So, maraming factor dito mga kaibigan. Unhealthy lifestyle can lead to cardiovascular disease, high cholesterol in the bloodstream, and also cancer and breast cancer. So yan mga kaibigan. Limiting the intake of asparagine can prevent the spread of an often deadly type of breast cancer. Wow, mga kaibigan. So, how? Choose the better source of protein. Ano yan? Plant-based is the best source dito instead of animal or meat, source of protein. Di ba, mga kaibigan? When tested in laboratory mice with triple-negative breast cancer, restricting the amino acid could dramatically reduce the ability of the cancer to travel to distant sites in the body. Ano yan? Halimbawa, may cancer na siya. Ang tendency ng cancer, mag-develop hanggang marating niya yung stage 1, stage 2, stage 3. Pagdating ng stage 3, it is now potential to metastasize. It can now migrate to any other part of the body, and then we look for a better environment for the development of cancer, and then magsimula na naman siya doon na mag-create ng cancer. Now, a study had found out that if you are taking or limiting the intake of asparagine, you can prevent this spread of cancer. Wow! Wow! That is one way, mga kaibigan. It's really a wonderful study. No? Limiting the dietary intake of asparagine shuts down an enzyme that spreads breast cancer to distant sites of the body. This is a wonderful study, mga kaibigan. Because we want to prevent this. Because it is easier to do this than to cure it when there is already cancer. Di ba, mga kaibigan? That's right. Now, ayon pa dito sa research, our study adds to a growing body of evidence that suggests diet can influence the course of the disease. Quote and unquote. Ito ay sinabi po ni Dr. Simon Knott, PhD, Associate Director of the Center for Bioinformatics and Functional Genomics at Cedars-Sinai. Yan, mga kaibigan. So this is a wonderful research, mga kaibigan. Now, meron pa pong sinabi dito, if further research confirms the findings in human cells, limiting the amount of asparagine cancer patients ingest could be a potential strategy to augment existing therapies and to prevent the spread of breast cancer. Wonderful yan, mga kaibigan. So, we have to choose the best protein source of our diet. Now, science had found out that plant-based protein is the best. Diba, mga kaibigan? Rather than animal-based source of protein. That's right. Okay? Most tumor cells remain in the primary breast site. So, doon siya naglalodge para siyang naghihintay lang para magkaroon siya ng maturity. Parang doon lang siya. Parang nagpupuluting lang siya doon.
but a subset of cells leaves the breast and enters the bloodstream. Those cells colonize in the lungs, brain, and liver where they proliferate. This is the metastasis of cancer. So, yan mga kaibigan. The study team wanted to understand the particular traits of the tumor cells circulating in the blood and in the sites where the cancer has spread. So yan. So asparagine is one among the factor here that cause this spread of cancer. Now, hindi na nga natin gusto na mayroong mag-develop na cancer, lalo nang hindi natin gusto na mag-spread siya. Di ba, mga kaibigan? Mayroon akong naalaala, kaibigan namin doon sa Luzon, bigla na lang siya parang nangingisay-ngisay ba, tapos hindi nila naintindihan kung anong dahilan. So, na-alarma sila, pina-check up siya, pinadala sa Manila. Then, nung chinek up siya, nakita, mayroon siyang cancer sa liver, mayroon siyang cancer sa brain. So, nag-metastatize na. 3 site na nandoon yung cancer. And then, ano ang ginawa ng doctor? Pinauwi na lang. There is no... It's very sad, mga kaibigan, no? So, we don't want that to happen, no, mga kaibigan. So, this study may have implications not only for breast cancer, but for many metastatic cancers. Ito ang sinabi ni Rabbi Tadhani, MD, MPH, Vice Dean Research and Graduate Research Education at Cedars Sinai. Wow, mga kaibigan. Wow! That is a wonderful research, mga kaibigan. So, the asparagine of the appearance of asparagine synthesis, the enzyme cells used to make asparagine in a primary tumor was strongly associated with later cancer spread. This is indeed, nakita mga kaibigan. The researchers also found that metastasis was greatly limited by reducing the asparagine synthesis, mga kaibigan. Treatment with the chemotherapy drug L-asparagines or dietary restriction. When the lab mice were given food rich as in asparagine, the cancer cells spread more rapidly. Ito yung research na ginanap. They used mice as a specimen here to make a good conclusion. So this is really, mga kaibigan, no? Ang bilis nag-spread ng cancer nung pinakain ang mice ng food which has asparagine. So, the study results are extremely suggestive that changes in diet might impact both how an individual responds to primary therapy and their chances of lethal disease spreading later in life. So, yan mga kaibigan. Now, by the way, ating pong sundan itong ating topic mga kaibigan sa sunod na kabanata. At we hope na meron pa tayong maisambulat na mga butil ng kaalaman para magkaroon tayo ng prevention mga kaibigan. Lalo na sa mga deadly diseases ngayon. Now, these are all non-communicable disease but these are the #1 cause of death in our world. Ang bigyan nating unang daan ngayon ay si Annabel Ilaya Butero. Sabi po niya, "Hello, good morning. Salamat sa Power Cells, Doc. Nakatulong sa akin kahit papaano. God bless and hope marami pa kayo matulungan." Okay, thank you mga kaibigan. Hindi po sinabi niya kung ano yung karamdaman niya, bakit nag-take siya ng Power Cells. No? Pero ang sinabi niya, maganda ang kanyang naramdaman na lunas, mga kaibigan. Si Joyce Garcia Passion, brothers and father ko po suki ng Power Cells. Oh, talaga. Thank you mga kaibigan. Amiel na lang. Oh, ito galing kay Amiel na lang. Maraming salamat sa totoo lang dito sa lugar namin. Marami kaming nagtitake ng Power Cell. Yung iba nagrereklamo na. Hindi na kasi sila makabili ng maramihan kung baha 3 pieces na lang sa loob ng isang week. Ako naman basta bibili ako isang banig agad, good for 5 days. Kung baga maganda ang dulot sa katawan. Iwas sakit pa. Maraming salamat sa sa Diko.
Siguro maraming salamat, Doc. Thank you mga kaibigan, no? At napakaganda. Baha din siguro sa kanila, no? Mahirap talaga. Maganda po yung testimonial, no? Napatunayan na napakaganda para sa prevention, no, mga kaibigan. Very good yan. That's right. Jimalin Katibog. Ang galing po ng Power Cells, effective po. 2 weeks po pa lang po, approve agad ang galing ng Power Cells sa asawa ko. May rayuma siya, okay po. Thanks God at sa Power Cells. So, ayan, mga kaibigan. Thank you. So, makita po niyo mga kaibigan, sa mga pain, very good po ang Power Cells dahil sa meron siyang capsaicin at napakabisa po ang capsaicin sa mga pain. Natural pain reliever siya. Anti-inflammatory siya, so nakakatulong naman ng maigi. Ang ano lang po, wag lang po kalimutan, iwasan ng pagkain na mayroong mga mga uric acid, talagang hagupit yan. That's right. Mahagkit pati maglapnos yan. Matindi po ang uric acid, ha? Para enjoy tayo, tuloy-tuloy ang enjoyment, iwasan yung mga pagkain na mataas sa uric acid. That's because right. it is not a substitute for avoidance of these kinds of food, no? Ang ating Power Cells, mga kaibigan, ating po mabibilihan sa ating mga outlet tulad ng Mercury Drug, Rose Pharmacy, Watson Pharmacy, The Generic Pharmacy, Brigada Pharmacy, at sa lahat ng ating Brigada Health and Wellness Centers nationwide, mga kaibigan. Like and follow us on our Facebook page na Power Cells, mga kaibigan. At mag-subscribe po tayo sa ating YouTube channel na Tanong Mo, Sagot ni Doc, mga kaibigan. Sa muli itong inyong gabay sa kalusugan, Daniel Serrano po magsasabi sa inyo, eat your food as your medicines. Because if we will not do this, we will be eating our medicines as our food, and that is not good. May God bless us, and His blessing be upon our food and water.